Pine tree, makikisabit kami ha. O, di ba? Hindi mo kailangan gumastos na malaki para mag-enjoy. Dito, libre lang. Tapos ito yung ilog, katabi lang mismo natin. So mamaya maliligo tayo dyan. Tignan nyo dito guys, may baka. Tapos makita nyo, puro damo na green na green. Yan yung spot namin, no? Nakaka-relax dito. Oh, Hindi ka wide! dami naliligo dito. Kasi parang masarap maligo nga naman, no? Para siyang waterfalls. Woohoo! River crossing! Tara, ligo na tayo, par! Laro sila! Ang motor lang siguro pwede dito. Ang ganda guys. Walang bayad ang pagbisita at pagligo sa Estancia Beach. Walang bayad pala dito. Libre lang. Ang lawak pala nito. Tignan nyo, ayun o, nakaano lang sila dun o. Naglagay lang sila ng, naglatag lang sila. Sabi mababaw lang. Nabug yung motor niya. Ayun o. Sarap! Napakalawak! Ang ganda ng mga bundok sa harap o. Uy, ang ganda ng reflection ng tubig sa sunset. Solo natin banda dito guys. Sarap! Sarap magmotor sa dagat! Yun, good morning guys. Ang oras natin ay 5:40 AM. Ayan, kasama natin si Joel Mascareñas, Immortal. Tsaka si Naldong Gala. Yun, may panibagong biyahe kami. Pupunta kami ng Pangasinan sa may Labrador, Pangasinan. Pero hindi pa namin alam kung saan dun. May mga makakasama pa tayo dun sa Pangasinan na mismo. Saglit lang yun. Siguro mula dito sa Tarlac, wala man 3 oras. So, nature trip tayo ngayon. Magahanap tayo ng ilog dun. Birthday kasi ni Ride and Live, si Ace. Kaya yun, syempre celebrate natin. Doon tayo sa may ilog. Let's go guys, samahan nyo kami. Ang sarap talaga magmotor ng ganitong oras. Ang lamig. Okay, nasa Santa Ignacia na po tayo. Ganda na yung mga bundok oh. Nasisinagan na ng araw, ang ganda. Woohoo! Good morning! Good morning, haring araw. Ang ganda ng sunrise oh, sa likod natin. Gas muna tayo. Mura dito. Full tank, premium. Ganda ng sunrise par oh. Okay, nasa Kamiling na po tayo. Kamiling, Tarlac. Mabilis lang ng biyahe kasi maaga pa eh, wala pang traffic. Yun, dito na tayo sa boundary ng Tarlac at saka Pangasinan. Welcome to Pangasinan. Okay guys, so ito na yung Daang Kalikasan sa kaliwa natin. Mga bundok sa Daang Kalikasan. Mga Tarem na to. Ayan o, I love mga Tarem. Okay, nasa Aguilar na tayo. Ito yung pink na simbahan. Good morning, Aguilar. Ayun guys, so nasa Bugalyon na tayo. Ang oras natin ay mag-aalas 7 na. 5 minutes na lang, alas 7 na. Stop lang kami kasi may tumutunog doon sa motor ni Immortal. Nag-alarm! Nag-alarm! Eeet! Gumaganon. Let's go. Ang galing ng ginawa nila oh. Parang tunog bangka. Ayun o. Parang sa Myanmar, ganyan yung mga sakyan nila. So kakaliwa na tayo dito kasi yung diretso papuntang Dagupan.
Lakas oh. Laki na hindi ila niya. Ito, bundok na sa harapan natin. Baka dyan kami pupunta. Ito, nasa Labrador na pala kami. Welcome to Labrador. Hanap lang kami ng pwedeng tambayan. Pwede na pala mag-almusal dito. Yun, dito na kami maghihintay. Dito na namin hihintay yung mga kasama namin. Okay guys, ito, kain lang muna kami. Ito ulam natin, oh. Uy, adobong ano to? Adobong sili. Adobong sili. Ito, gulay tayo, syempre. Diet. Ayun, kasama na natin si Sergeant Moto. Naka-CRF. Tapos yung mga kasama namin nandun na sa may kanto doon. Pupuntahan na namin sila. O nga pala, oras natin ay alas 8. 8:10 AM. Minsan masarap din yung ganitong ride, yung malapit lang, yung tamang chill lang. Eto na si Chipo. Dito na pala sila. Ay, mga kasama natin, oh. Alam ko, kasama mo sila sa Luis na. Andun na sila sa kanto. Ang daming karga. Sir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na tayo. 7 pala. Tapos may kasama pa kaming dalawa dun. Dumami kami. Sinet namin to. 3 lang dapat kami. Ito na mga kasama namin. 3 pala sila dito. Happy birthday! Nasa likod nyo lang si Sir Ivan. Kasama na namin. Hey! Idol Jess! Titi Moto in the house! Idol, basta! Long time no ride. Ayun, kompleto na kami. Ang dami rin pala namin. Yun, time check, 8:21 AM. Paalis na kami dito. Ay, ito na pala kanto. Dito na pala tayo. Ang pogi din ng Hero, oh. Hero X Pulse. Yan ang maganda pang adventure. Mamamalengke daw muna pala. Mamamalengke daw muna. Balik na tayo dito. Punta muna tayo palengke. Bili tayo ng mga maluluto natin doon. Masarap yan, mga ihaw, mga ganyan. Ito si Sergeant Moto, taga rito eh. Malapit lang siya dito. Sundan na lang natin. Hindi natin kabisado yung lugar eh. Sarap niya mga inihaw na isda, mga ganun. Tapos sa tabi ng ilog, food trip. Sana may mahanap tayong doon. Dahon ng saging, no? Ito, dito na tayo. Dito na tayo mamimili ng mga isda. So, ito guys, sa mga papunta ng Bulinaw, ng Tambobong, tsaka Anda, ayan, pwede kayo mamili dito. Madami sila mga tindang mga isda. Ayan, dami, Saan po nahuli mga isda na yan? Dito lang, sa dagat po na to. Ito kasi guys, ayan, dagat na yan, sa likod, Ano pong tawag dyan sa isda na yan? Tuna naman ang tawag nito, sir. Ano po? Tuna. Tuna Yellowfin. Sarap po. Yellowfin. Tuna. Kanigi. Bawasan na. Dami isda. Ano po isda yan? Ang laki, Red snapper yan, sir. Red snapper. Red snapper. Ang laki. Alpuke. Asan? Tampok Tampalbuk tawag dyan. Parang sarap kainin yung na yan. Tampal. Ay, ang lapad, Lapad. Parang ang Sa taas. Bakit siya tinawag na Tampalbuk. Lapad eh. Dahil malapad. Parang pirana, no? Yung ngipin niya, tignan mo, Yung mata niya. Ha? Ano to? Bakit ganyan yung mata niya? Nasa gitna. Ha? Nasa gitna na, par. Nasa gitna yung mata niya? Isa lang yung mata niya? Dalawa. Dalawa. Ganyan talaga yan? Grabe. Nandito. Yung mata niya nandito, Pabingi, no? meron din mga crabs. Meron din mga daing. At saka ito, talaba. Sarap niya, no? Suka lang, Ito, may mga alimango. Ito, masarap, par. Cholesterol, ano ito, par? Kasama yan. May mga hipon din. Ang dami dito. Ay, pampano. Ito, masarap. Ayan, hospital. Sir, alimango. Ayan. Ayan, alimango, Ang dami pa dito. Ayan, Ang dami isda, ay, ang laki nito, Yan, dorado. Turado daw. Ang laki niya, no? Ay, par.
Turado. Turado. Lumalaman, pare. Ang laki. Ito, favorite natin, pampano. Ayun, ang dami pang isda doon. Yan, pampano. Tapos may mga ano din dito, mga ice chest. Kung wala kayong dalang ice chest, pwede kayong bumili ng ice chest dito. Tsaka mga Ricardo. Bali, suwal na ba to? Hindi pa, no? Labrador pa rin? Oo, doon pa yung swal. Konti na. Bali, boundary na siya ng ano. Itong lugar na to is boundary na ng swal at saka Labrador. Nakabili na rin kami ng bitin dito. Oo, kompleto pala dito. Pag nasusunog yung bahay nyo, gamitin nyo lang ito, mamamatay ang apoy. Baligtad. Pati kayo mamamatay. Lalaki yung apoy. Ito yung dagat, oh. Tignan natin kung makikita na natin yung dagat dito. Oh, ayun na yung dagat, guys, oh. Tapos ito yung mga bangka na pangisda nila. Yung mga tinitinda daw nila dito ng mga isda is dyan nahuli sa dagat na yan. Linggay na yata yan eh. Lingayen Gulf. Tapos guys, dito naman sa kabilang kalsada, ito yung mga nagtitinda ng mga sariwang isda. Dito naman sa kabilang kalsada is mga dried fish. Ito mga panalubong. Oh, ang dami oh. Bibidyoan ko lang po. Hello po, good morning. Saan po galing to mga to? Dito rin. Labrador din po galing to mga to. Ang dami. Oh, ayan oh. Pwede kayong bumili dito ng mga panalubong. Ito. Hello po. Good morning. Kunwari galing kayo ng Bulinaw, galing kayo ng Tambobong, Dasol, Port Anda, pwede kayong dumaan dito tapos bumili ng mga tinda nila na ito mga dried fish, mga meron pa dito mga alamang, mga suka, masarap din yung mga suka nila dito. Mga suka po yan. So, Sunday ngayon pero walang masyadong turista dito. Kadalasan kasi pag Sunday dito or pag summer, makita mo talaga na sobrang dami sasakyan dyan na nakapark. Nakabili na kami ng mga lulutuin natin sa doon sa may ilog. May bitin na rin tayo, may bigas na. Kompleto na. Punta na tayo doon. Kuya, wala na kami. Kuya, wala na kami. Maganda daw doon sa ilog, sabi ni Kuya. Yung palang ilog na yun, yung tubig doon, possible daw na galing pa ng Zambales. Kasi yung ilog connected siya sa mga tarem. Okay, dito na ulit tayo. Ayun, yung mga kasama pala namin, nandun na yung iba. Nauna na sa ilog. Malapit na lang daw pala mula dito sa kanto. Tingnan natin kung gaano kalayo mula dito sa kanto. I-reset natin yung trip natin. Yan, 0-0 na. Uy, ganda oh, bundok pala. Pupuntahan namin. May barangay pa pala dito. Diretso daw yung ilog. Malapit na daw. Sementado naman pala. Uy, napakalilim. Ayun, rough road na. Pero yung pagka rough road niya, hindi naman malala. Naku, ito na yata. Ang lapit lang. 600 meters lang mula doon sa highway. Ito na yung ilog oh. Ako, papalit lang. Malalim? Bato lang. Baka mabato eh. Baka makalso eh. Saan ba tayo pupunta? Doon? Mga 600 kilometers. Ay, Meters? Mga 600 meters pa daw. Kaya lang, problema, ito ilog oh. Tignan muna natin si Immortal. Ito. Wait lang, tanggal tayo sapatos. Ay, medyo malalim din. Kaya. Kaya niya. Bye-bye! Ingat ka! Ay, sana all! Nakasiyare! Pangdaya! ulat na lang, ganun lang.
Next. Birthday boy, good luck! Siguro ikaw lang malulubog. Ay, ito kayang-kaya. Ang tanong, yung driver, kaya kaya? Ayan na, ayan na. Dali lang, kaya naman. Actually, mababaw lang siya, mabato lang. Malalaki bato. Ito. ADB 150, tignan natin kung ano mangyayari. Kakayanin kaya? Abangan natin! Ayan na. Patay mo na, Chip. Ayan na, sliding. Okay, silipin muna natin bago natin ilusong kung gaano kalalim, para sure. Kaya to. Ang lakas lang ng agos. Dito lang malalim talaga, oh. Oo. Ito matindi, Mio. Oh. Tulak. Tulak. Yeah. Ganun lang pala. Oh, ako naman. Ganun lang pala technique eh. Ako naman. Okay, tayo na. This is it. Dito, wag yan, may batong malaki doon. Meron ba dyan? Patayin ko na ba? Mas maganda. Para... Woohoo! Woohoo! Pag-init ka. Malalim mo, pumuntahan mo. Lapit na. Basic! Jopay! Very good talaga si Jopay ko. Kiss ko ng bebe ko. Ayan. Oh, ayan oh, river crossing. Puro mo, makita mo oh. Tapos kilig sa gitna. Doon sana masarap mag-spot oh. Sa ilalim ng mga puno, yung Ago O3. Ganun pala technique pag river crossing scooter. Patayin mo yung makina tapos ipatulak mo na lang para hindi siya humigop ng tubig. Pag mababaw na, pwede mo na sindihan ulit. Pogi din ng Hero, X-Pulse. Tsaka malapad yung upuan, tingnan mo, hindi sasakit puwet mo dyan. CRF masakit sa puwet eh. Pero mas masarap talaga sa trail, CRF kesa doon. Kasi mini adventure bike lang yun eh. Hindi siya pang trail talaga. Ito malupit, Mio. Oh. Wah. Hey! Doon oh, sarap doon oh. Doon oh. Hindi, tignan na pa natin ba doon. Baka malay mo, meron pa mas magandang spot doon. Naku, meron pang isang river crossing dito. Malalim? Tutulak ulit. O, tulak ulit. Patayin mo na lang. Para safe. Mahirap masiraan dito. Ito. Yung Hero, dadaan. Mahirap na, Chip. Mas maganda na. Patayin mo na para sure. Tulak na lang kita. Ang cute tignan ng dalawang ADV oh, na magre-river crossing.
Patay mo na, patay mo na. Hindi na nagpatay. Kaya pala kahit walang patay-patay. Tayo naman. Slide yung clutch ko. Humislide. Ito yung namatay! Tulak, tulak. Ganyan kalalim guys, oh. Oh. Tulak tayo, tulak. Ay, kalalim mo. Naku po, hydrolock na yata. Huwag mo muna kaya paanda rin. Kinakabahan na yung sinaldong gala. Ito, Aerox, oh. Basic sa Aerox. Mataas kasi Aerox. Woohoo! River crossing! Ka-Immortal, ano possible na nangyari dyan? Passable. Ay Walang screw, sir. walang screw. Spark plug. Oo, basa spark plug niyan. Kasi nung binaba natin kanina, patay, di ba? Nung sa una. Ito kasi, Try natin. binaba natin ng basa. Ay, Bukas eh, no? Saan ba yung spark plug nito? Dito? Hindi, patayin muna. Bisang ganun eh. Yung nangyari kay ano, Radya? Oh, sa akin ganyan din eh. ay, tagtak natin. Taktak natin. Buti may kasama tayong mekaniko. Nag-enjoy yung Aerox, oh. Yeah! Kaya! Tapos, Patrangko. tapos umulan pa uwi, no? Dito tayo nakauwi, dito na tayo tatanda. Ayun guys, umaandar na yung Mio. Pinahinga lang namin. Sige nga, irap mo nga. Takot. Oh, yun, umaandar na. It's alive. Nagtampo lang. Binabad kasi sa ilog. Ngayon, ang nangyayari rito, may chance na nabasa yung sikwa ko, yung spark plug cap. Oh. Kaya ganun. Ngayon, pinahinga niya, siguro dahil sa init na makina, nag-evaporate yung tubig. Oh! Matanglawin. Matanglawin! Buksan ko sana, natakot eh. Traction control off. Okay, tara na. Eto mga kasama natin, hindi na dinala yung motor. Hindi na sinugal. Naglakad na lang sila. Naku, grabe mga bato. Parang ano, parang Cotto Mines. Pero mas malalaki yung mga bato dito. Oops. Ang galing nung ano, inassemble lang yung jeep. Oh, yan o. Lupit. Tapos may karga pang mga buhangin sa likod, oh. Okay, update. Nakaka 1.4 kilometers na tayo. Hala, meron pa. Anong nangyari? Mukhang negative to. Walang daan. Negative to, Chip. Negative. Yung dun yata sa kabila. May daan ba doon? Oo, yung di ba pa ganun? Oo, try natin sa kabila. Ay! Pagdating doon. Ayan na, ayan na. Ay, ang lalim. Hanggang tuhod na doon. Ayun, nakatawid siya. O tara, balik na tayo. Bye bye! Ingat ka, par! Ingat ka, par! Try natin ito sa kabilang daan to, no? Ito kayang-kaya yan eh. Basic lang yan kay ano eh. May isang daan pa doon eh. Hanap kami ng ibang daan kasi negative dito sa scooter. Masyadong malalim, hanggang tuhod yung tubig.
Dito, Chip? Sandaan, Chip? Pero dito na yung motor. Ah, dyan na tayo mag-stay. Dito na daw kami. Sumuko na. Delikado kasi. Baka masira yung motor natin. Hindi, okay lang po. Sabi ni tatay, kaya daw lumaki yung tubig doon sa river crossing kanina. Binuksan pala niya. May napasara muna namin. Ay, dyan na lang. Di tay, mamaya wag mo munang isasara. Mamaya mo nang isara pag paalis na kami. O, para makaligo muna kami. Kahit hindi mo ka, hindi malabo pa ito na malakas na gabi. Ah, malalakas po ulan. Diyan, mga nabulduson dyan sa tabi. Saan po papunta yung tubig na yan? Sa irrigation? Ay, ito. Irrigation, dyan, irrigation dyan. Irrigation dito. Ah, May post dyan sa May falls dyan. malayo pa po. Tandaan, malapit na kayo. Yung falls. Oo, Pero yung dam po, yun lang. Patungo kayo. pwede po lakarin. Ay, bawal pumasok pag wala, hindi ko palam sa amo ko. Pag kay kon ito, general. Hindi, doon lang po kami sa may ano. Doon lang po kami sa may umaagos sa tubig na ganon. Kaya na po pwede magpaalam sa inyo po. Hindi nga daw. Ay, hindi sa boss nila. Ah, sa boss. Maliligo po sana kami kung pwede. Wala, hindi kayo pwede makapalito sa malalim parang kwan. At saka masukaw. Saan po maganda maligo? Ah, dyan na po. Silipin nyo lang, pero maraming mga bata Mamaya, naglala. puno yan. Ah, puno. Puno ng mga tao. Ah, dyan po talaga sila naliligo. O tara, silipin natin. Salamat po kay tatay. Ito, tignan natin. Yeah! Uy, madami pala naliligo. Okay na tayo dito, kaya lang ang problema dito, yung mga motor. May iwan doon. Ay, walang spot nga. Ito. Ah, dito sila naliligo. Ayan oh. Ayan oh, pwede tayong maligo dyan oh. Hindi ko alam kung malalim. Ah, medyo malalim din oh. Ay, may nagpa-picture sila doon oh. Yun oh. Malalim yan, malalim. Ah, pwede. Kaya pala nakakatalo sila. Kaya lang problema dito, walang spot, di tayo makakapagluto. Woohoo! Sarap! Ate! Kaway ka, kaway! Oh. Hindi kaway! Dami naliligo dito. Kasi parang masarap maligo nga naman, oh. Para siyang waterfalls. Ang problema lang, Pwesto natin dito. oo, paano tayo magluluto? Ito, dami naliligo mga bata. Tapos ayun oh, parang falls. Sa kaya nagagaling tubig na yan. At ang ganda ng kulay ng ano, ng ilog no, green. Hindi siya karaniwan yung mga blue. Ito green eh. Parang sarap maligo dito. Malalim din pala siya. Ayan, ganyan siya kalalim guys oh. Siguro mga ano to, 4 to 5 feet. Si ate matangkad, hindi lumulubog. Ah, laki kasi tao. Okay guys, nakapag-desisyon na kami. Lipat kami ng pwesto. Maganda maligo dito, kaya lang yung gamit namin kasi may iwan sa motor, mahirap. Dami namin bubuhatin na gamit. So, baka doon na lang kami sa may patag. Ito lang kagandahan pag small CC. Mas madali pag mga ganito. Pag big bike, ang hirap niyan. Balik tayo doon sa river crossing. Ito, nandito na ulit tayo. May nabudol! May nabudol! Yan o! Bagong-bagong Aerox, 1 week old!
Lalim oh. Eto dito oh. Ayun oh. Kalilim dyan. Ayan guys oh. Dyan oh, sarap mag ano, pesto. Eto, dito na natin iwan yung motor natin. Yun. Tapos ligo tayo sa ilog kasi napakainit. Baon tayong hammock syempre. Tsaka camping chair. Guys, pakita ko lang sa inyo yung bag na gamit natin dito sa may tangke ng ADV natin. Ito yung SEC. Ayan oh. Na tank bag. Ang kagandahan nito, tingnan nyo. Meron siyang ganito. Ay, asan ba? Ito. Oo, pwede siyang gawing bag. Mas okay pa, no? Tatawid na kami guys. Tara, dami nating karga oh. Ay, kalamay! Sige, kaya na. Dahan-dahan lang. Ah, ito yung masarap yung nature, no? Oo. Thank you, thank you. Oh, chip, kaya chip. Maganda dito. Maganda dito guys. Oh. Ganda ng pestuhan mo dyan ah. Oo ah. Hanap tayo sa atin. Ang ganda ng damo oh. Ah, mukhang umaabot dito yung tubig. Oo. Kasi kung mapapansin nyo guys, yung damo, kaya nakahiga sila oh. Sarap sa piling, chilling like a bilin. Dating tagirap patay gutom na. Dito tayo. Siyempre, gamit pa rin natin hammock. Itong hammock ni Kuya Mau. Mga manikis. Salamat sa Shed Culture. Ito. Pine tree, makinisabit kami ha. O, di ba? Hindi mo kailangan gumastos na malaki para mag-enjoy. Dito, libre lang. Libre lang. Basta wag lang magkakalat syempre. Okay, sound check muna natin. Sound check. Oy! Oy! Sarap! Tapos yung hangin, natural aircon. Aha. Oh. Okay, so ayan na yung pwesto natin. Si Immortal dito, tsaka si Sergeant Mo to. Oh, tapos si Riders Gallery. Si Boss Kibbs nandun sila. Tapos ito yung ilog, katabi lang mismo natin. So mamaya maliligo tayo dyan. Ito, actually dito, ilog na rin, kaya lang mababaw. Doon yung malalim. Tapos yung mga kasama natin, tara, puntahan natin. Araw model oh. Oh, model oh. Oh, kagat ng apple. Ayun lang. Ay! Diyan namatay si Snow White. Snow White! Iba yun ah. Oh, ito yung mga tropa natin oh. Si birthday boy oh, kumakain na din ng apple oh. Oh, yun oh, si Aldo para model din oh. Par. Kunwari hindi mo alam. Stolen. Ay, par! Hey! Tignan nyo dito guys, may baka. Tapos makita nyo, puro damo. Na green. Tapos katabi niya mismo yung ilog. Yan yung spot namin, oh. Ang ganda. Nakaka-relax dito. Sayang lang at hindi namin matawid dito yung mga motor namin. Sarap sana. Oh, nandito mismo yung mga motor, oh. Tapos magtayo ka ng tent mo dyan. Pero kung naka 4x4 kayo or naka enduro, feeling ko kaya naman itawid dito yung motor eh. Hindi ko lang alam kung pwede. Kasi may bahay na doon sa taas. So maganda siguro kung gusto niyo pumunta dito, dalhin yung motor niyo or 4x4.
paalam muna kayo dito sa may-ari ng bahay. Tapos, heto na yung ilog. Dito mukhang maganda rin maligo. Sabi ni Kuya, mas lilinaw pa daw yung tubig na yan, yung ilog. Kaya daw ganyan yung kulay ngayon kasi daw kadadaan lang ng bagyo, si Bagyong Paulo. So, imagine, pag malinaw na yan, mas solid na yung view, di ba? Pero ngayon pa lang okay naman kasi hindi naman siya kulay putik eh. Kulay parang sky blue na green. Ang ganda. So sabi dito, may dami siguro talagang tumatambay dito kasi may nakalagay na dito. Basura nyo, dalhin nyo, wag iiwan dito kung may hiya kayo. Kung may hiya kayo, wag nyo iiwan yung basura nyo dito syempre. Kasi kung titignan nyo guys, ayan may mga basura na iniwan Ayan anto, pritong bangus. Par. Ang daming pritong bangus. Sasarado na naman dito yan, par. Parang nangyari sa Maples no? Kaya nga, par. Wag mo nang ipasara par. Pinasara mo eh. Pinasara mo Nagsara agad eh. Hindi, dapat kasi talaga pag ganito nature, panatilihin natin na malinis kasi napakaganda, di ba? Libre na nga lang, walang bayad. Yun na lang yung role natin, yung panatilihin siyang malinis para kung paano natin siyang dinatnan, ganun din natin iiwan. Hey, Syempre. par. Request daw. Ano request? Sabi ni Edsen Laksina, i-shout out mo daw siya. Edsen Laksina. Oo. Yun. Content mo. Shout out po kay Sir Edsen Laksina. Maraming salamat sa panonood sa ating mga Ulit. videos. Tara, ligo na tayo, par! Live your life within the moment. And don't go wait until the morning. You never know when it is over. Doon. Naldong Taguro. Bushcraft po. Gagawin ano yan? Stick. Dito ilalagay yung isda. Uy, may nahuling isda oh. Maamo yung mga isda dito no. Sarap. Yelo nga oh. Hindi na problema yun. Ayun na. Kumuha lang dito si Naldo ng mga nato yung damo. Scrap no par. Dilis to. Ba't tinanggal yun? Si Immortal na babanat. Yun. Masaya na siya. Kilala kinakausap mo. Ayan o. Nahuli oh. Oo, di ba? Oh, yan. Ito. Os, os mo yan. Sabi dito. Letter O eh. Yan oh. Sakto. Oh, di ba? Solid oh. Ito yung pulis na magaling magluto. Oh. Saan ka pa? Sana. Tsaka siya. Tapos may maganda palang daanan. Loko yung drone mo. Dito. Sabi. Daming ganun. Loko yung drone niya eh. Dito tayo sabi ka. Sarap oh. Pauwi tayo. Yun oh. Sarap. Sinipin mo yung doon, no? Pwede, ano pa, putol pa yung unang pinuntahan mo. Ayun. Ito, talaba? Talaba. Ayan oh, talaba oh. Bagay sa gin. Oo, pampulutan no. Paksiw. Yun, paksiw na bangus. Kain mo tayo tinapay guys oh. Ayun oh, patupat daw. Saan galing yan sa Dagupan? Pozorobio. Hindi ko pa natitikman yan eh. Masarap yan? Mas maganda yan pag yung kon. Tinanggal mo yung traditional na pagtanggal mo. Sarap oh. Yaman kayo. Yan. Tikmin natin. Tikmin natin. Titikmin natin itong patupat ng Pangasinan. Ayun nga, tuman nga natin. Ay, mukhang masarap nga. Tuman nga natin. Medyo matamis siya na medyo matigas. Para siyang suman, kaya lang, yung suman kasi malambot, ito matigas. Sarap oh. Binalikan niya. Ha? Binalikan na yung guro na gano'n. So, hintayin lang muna natin dyan. Yung una, nominar. Uy, ang galing oh! Oh! Para mga isda oh, galing naman kayo. Papaagos lang sila oh. Oh. Kaway kayo, kaway! Ang sarap maging bata oh. Kuya! Oh, hey! Sir, saan galing yung longganisa na yan? From Bigan, Ilocos Sur. Oh, galing pa ng vegan yan. Sarap niyan. Vegan longganisa. Ano yan sa isda? Namasaker. Namasaker.
Tignan nyo yung paksiw namin, oh. Loaded, oh. Oh. Punong-puno. Hindi magkasya yung paksiw namin, guys. Oh. Oh, loko. Ay, dito. Lagyan natin yung kanin dito. Yan, oh. Oh, nangyari dyan. Sarap. Iwan nyo. Ano to? Talaba. Ay, hindi na niluto. Talaba ba? Talaba yan. Ano lang? Kinilaw? Kinilaw na talaba, no? Lagyan lang ano lang. Talong. Yaman. Naimas. Naimas. Ito gusto ko. Ito. Yan ang gusto ko. Ay, nako. Kampalaya. Yan ang palaya. Kampahaba ng buhay yan. Tawan. Sitawan. Tignan yung sitawan. Puro sili. Ang ganda niya na. Magaan lang, no? Okay yan, ah. Oh. Meron tayong cake dito, guys. Oh. Birthday kasi ni Ride and Live. Ayan, oh. Meron tayong cake. Okay, guys. Nagpakuha kami ng daon ng saging. Iyo, Pogi. Oh. Anong pangalan mo, Pogi? Ha? Chorizo. Chorizo. Oh, ayan, oh. Sige, dali mo doon. Magbubudal fight tayo. Sumabay ka na kumain sa amin. Oh, ayan, oh. Sarap. Guys, kumulimlim. Ayan, oh. So, buti na lang, may dala tayong canopy. Ready na natin, baka umulan eh. Ito canopy natin, guys, oh. Kasama to nung hammock natin, shed culture din. Guys, tignan nyo yung upuan na nabili nila, oh. Napaka compact. Tapos, nahihiga pa yan. Kailangan demo. Oh, pa-demo nga kung paano. Ayan. Ito yung Ayan. kayo Ang gusto mag-relax. ko normal lang. cellphone. Oh, pag inantok, pwede pa lang nahihiga yan, na-incline. Oh, ang galing naman, oh. Higa ka. Higa ka nga. Oh, ganun pala yun. Oh. Oh, ganun pala yun. Shed culture. Kain na daw kami. Kamaya na to. Kain muna. Tara. Lang gamin yung pagkain. Yan. Noodle pie. Noodle fight! Manganta yun! Manganta mo! Mangantila! Let's go! Amen! Yeah! Para kahit umulan, at least pag ganun yung canopy natin. Maagos lang doon sa kabila. Sarap, oh. Pwede na tayong mag-relax dyan. Ang lakas din ng hangin dito. Dahil katabi natin yung bundok, ang lakas ng hangin dito. Kaya kahit tirik yung araw, hindi ganun ka-alinsangan. Tapos mga kasama natin, ayun, oh. Nag-change venue na sila. Ayun, andun sila, oh. Nagiinom. Ito masarap. After mo makapag-power nap, nakatulog tayo siguro mga more than 30 minutes. Solve. After mag-power nap, ito masarap. Brewed coffee. Cheers, kampay. Time check, 3:15 PM. Kasama natin, oh. Chill-chill lang, oh. Oh, ayun, oh. Masarap. Mula doon papaagos ka papunta dito kasi lakas ng current eh. Ang hirap pala pag isang kamay lang, par. Kaya nga po eh. Ang hirap. Dapat dalawang kamay. Aray ko. Punta kaya tayo doon sa malalim doon, oh. Doon, may malalim daw doon eh. Punta daw kami doon sa may malalim doon, oh. Naglakad na kami ng mga ilang metro. Doon magaling yung mga motor, oh. Sana nakita sa camera. Oh, tumatalon sila, oh. Mukhang malalim nga. Malalim ba yan? Ay, malalim nga. Lumalangoy sila eh. Ay! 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 Live your life within the moment. Hey!
Hindi umaalis sa lugar. Get away from the brains and check it out. Inside a bird, but it doesn't matter. I'm standing in a blurry dream. No one else can see us. Live your life within the moment, and don't go wait until the morning. You never know when it is over. All that I know is we'll get older. So let us dance this night away. Okay guys, time check, 4:10 PM. Ito, uwi na kami, pero bago daw kami umuwi, punta muna kami ng Estancia Beach para abangan yung sunset doon. Kasi maganda raw yung sunset doon. So tara, dadaanan ulit natin yung river crossing na unang dinaanan natin kanina. Parang tumaas, no? Tumaas ba? Let's go. Okay. Tulak, tulak. Okay. Survive. Nabinyagan yung Aerox. Ayun o, labog yung kalahati. Let's go! Ito, nasa highway na kami. Uy. Okay. One way po ito, one way. Ah, dito pala yun. Kakanan ka pala dito. Ito one way din eh. No entry ba to? Ah, one way. One way. Ito yung RHU ng Labrador. May tuloy dito. Ah, motor lang siguro pwede dito. Single na motor. Ah, may ano, 4 wheels din oh, na dumadaan oh. Tatago muna tayo dito. May namimingwit din dito. Ang daming mga ano, cage oh. Fish cage. Ito kami galing oh, sa mga bundok na yan oh. Ito siguro connected sa dagat to. Nabigayin lang talaga kasi one way lang siya. Ang ganda ng mga puno dito sa gilid oh. Tapos ang ganda ng kulay ng mga palay oh, golden. May nakita ko doon nakalagay welcome Barangay Estancia. Nasa Estancia na po tayo. Ang ganda ng mga ano, namumulaklak ko, kulay puti. Yung mga malalaking damo, matataas na damo, ang tawag doon, palat tawag sa amin eh, sa Kapampangan eh. Kami tao dito, ano meron? Ah, galing siguro sa beach itong mga to. Ayun na, malapit na lumubog yung araw oh. Ito na yata guys.
Madami din pala nagpupunta dito. Ang lupaing ito ay pinangangasiwaan ng pamahalaang palalawigan ng Pangasinan. Uy, ang ganda. Ang ganda guys. Ayun, ang dami mga sasakyan. Ano kaya meron dito? Walang bayad ang pagbisita at pagligo sa Estancia Beach. Walang bayad pala dito, libre lang. Ayun, daming motor oh. Sira-sira na. Ano kaya nangyari sa mga motor na yan? Ito oh. Tingnan nyo guys, ang daming motor oh. Honda Wave, TMX, Halos Wave. Ang dami, sayang oh. Ito may mga tricycle din, mga kotse. May mga ano pa dito oh, may playground pa oh. Ay parang may ano dito, yung mga hammock parang sa katulad sa Vietnam. Ayun oh, kung saan pwede kang magpahinga. Ayan oh, sa Vietnam ganyan oh. Ayan oh, may mga hammocks. May mga ano din oh, ATV, may mga ATV rin oh. Ala, yung van. Ang balao. Tulak. Ay, reverse dapat. Ay, hindi na maka-reverse. Ang lawak pala nito. Parang masarap tumambay dito ah. Tapos libre lang. Kasi ang ganda ng paligid oh, napakalawak at sarap na kaangin. Maganda siguro dito magano, saranggola. Tignan nyo oh, ayun oh, nakaano lang sila dun oh, maglagay lang sila ng, naglatag lang sila. Ang ganda dito no? Ay, hindi ko alam. May mga ATV pa oh. Boss, malalim ba yan? Hindi po kaya yan, kuya. Malalim? Hindi po kaya yan. Kaya? Ayun, tignan natin. Ayan, ATV naman ano. Tubig alat ba yan? Tubig alat ba yan? Halo yan. Halo. Ayan ang mas. Ha? J4. Naka-vlog kayo ngayon, kuya. Oo, shout out oh. Shout out. Mababaw lang siya. Kaya yan, kuya, kaya. Tara, dun tayo. Ay. Sabi mababaw lang. Ang lalim pala. Malalim nga. Lubog nga ako eh. Tignan mo, lubog na lubog. Lubog yung motor niya. Hindi natin na video. Ako lalim niya ako. Wala, budol. Budol yung mga nandun eh. Sabi mababaw, mababaw. Akala ko kasi tinitignan ko. Ako mababaw lang. Nandun sila eh. Hindi, ayun oh, may mababaw oh. May mababaw. Mali lang kasi yung dinaanan namin eh. Bakit? Ikaw din pala. Bakit? Muntik na mamatay to oh. Ayun ang babaw oh. Doon oh. Ayun oh. Lamang talaga yung ano, yung manual. Par, dito, dito. Wait lang, hanggang dito ka muna, hanggang dito ka muna. Op, op. Wait lang. Ito? Yun. Ay naman, sana all.
Doon ako dumaan kanina, ang lalim, grabe. Ayun na, magsa-sunset na oh. Diretso mo na. Wala yung tools. Tagli ba? Tagli lang tayo pa spark plug dapat. Spark plug. Nino kasi nga tools kaya katamo? Hindi kayo, sergeant. Okay, bakit mo ba? Hindi, akala niya mababaw. Nakikita ko dito kayo nakalinya. Oy, ayan dito dumaan yung mga yan. Sabi ko kay Naldo, ETP na lang tayo, nakikita ko niya. Oo nga no. Oo nga pala no. Dapat pala nag-ATV na lang. Mas enjoy. Wala. Ayaw na umandar yung ano. Pinasukan na ng tubig. Kailangan matanggal yung spark plug at matanggal yung tubig sa loob. Tara, ikot tayo bago bumaba ng tuluyan yung araw habang may konting liwanag pa. Punta tayo sa beach. Balikan na lang natin si Immortal. Saglit lang naman tayo para lang maipakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung beach dito. Patay muna tayo ng HSTC natin habang inaayos pa yung motor ni Immortal. Dito medyo mababaw na. Oh, daming tao dito. Woo! Sarap! Napakalawak! Woo! Asa kaya yung mga kasama natin? Grabe, sarap magmotor dito, napakalawak. Woohoo! Ala, mahirap na dito. Ito na yung dagat. Uy! Oh, ayan na yung dagat guys. Parang sarap maligo ah. Kaya lang parang kulay putik siya. Pero hindi siya ganun kalalim banda dito. Sina kuya oh, tamang ano lang dito, sir. Shot! Sarap ng trip. Makikiraan tayo. Kikiraan po. Nasaan na kayo mga kasama ko? Ang ganda ng mga bundok sa harap oh. Sayang, hindi CRF yung dala natin. Sarap sana dito CRF oh. Uy, ang ganda ng reflection ng tubig sa sunset. Parang nagre-rainbow. Woohoo! Sarap! Oh, ang ganda ng reflection ng ng tubig. Palayo na yata ako ah. Tara na. Magda tayo doon. Solo natin banda dito guys. Sarap. Sarap magmotor sa dagat. Chip! Solid! Sarap no? Sarap! Grabe, sarap magmotor sa tabing dagat. Ayan o, dagat yan o. Ayun o, buhay na si Immortal. Immortal talaga. Ayun guys, so I guess dito ko natatapusin ang ating video. Sa mga nag-enjoy sa ating video, syempre huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. And hit na rin po yung bell notification button para lagi po kayong updated sa ating mga susunod na videos. And once again, this is J4
from Estanza Beach, Lingayen. Ingat palagi. Ciao! Par, thank you, salamat. Salamat par. Ingat kayo par. Sir, salamat. Thank you po. O, kakaway kayo. Ano pangalan nung ano to? Tindahan? Pau Pau Store. Salamat po sa kape. Oh, ayan oh. Turn. Turn, signing off. Riders Gallery. Yes. And Nardon Bero TV. Par, ingat kayo par. Par. Nagpaalam pa na kanina eh. Night. si Immortal ayun kasama pa natin. Sina Ride and Live, sina Ace nauna na. Tsaka yung mga Titi Moto. Yun, thank you for watching. Bye.